Isang mapagpalang araw sa atin lahat mga kaspero. Welcome back ulit sa ating panibagong episode ngayong araw. At eto, bumalik na tayo dito sa Batangas para mamana ulit dahil medyo malakas doon sa Boracay. Kaya hanap tayo ng spot na pwede nating pagpanaan mga kaspero. At etong unang drop natin, meron agad nagpakita na isang malaking butete mga kaspero. Nandun sa unahan, pumunta. Akala ko lapu-lapo, yun pala botete. At nag-ambush ako dito, naghihintay ng kaunti, baka may lumapit na pelagic dahil medyo maaga itong dive natin. Alas 6 pa lang, umalis na kami. At eto, wala tayong nakita, kaya back to the surface para magpahinga and move doon sa unahan na spot. Baka doon tayo makakita ng target natin. At nag-ambush ulit tayo dito sa unahan mga kaspero. Dumapa tayo dito sa 15 meters. At ayan, nakikita nyo, napakaraming mga bait, yung mga bigong kung tawagin dito sa amin mga kaspero. At tinitingnan ko, baka merong lumapit na malaking dugto tuna. Ngunit wala mga kaspero. At meron akong natanaw sa baba na mga one dot snapper na malalaki. At ayaw talaga lumapit mga kaspero. Ngunit naghintay pa tayo ng kaunti, baka may lumapit na ibang klaseng isda. At eto na nga, nakita ko na yung target natin, isang bluefin trevally na papalapit sa atin. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na tirahin ito mga kaspero, dahil eto na yung magiging buena mano natin sa araw na ito. At eto na siya mga kaspero, lumapit na. At nung tinira natin, tinamaan na. Medyo napababa lang pero good holding shot naman mga kaspero. At ito yung first fish of the day natin, isang bluefin trevally. At next ambush natin, napakaganda ng mga bahura dito. At eto, may lapu-lapu akong nakita mga kaspero, nandun sa baba. Oh, good size na, malaki ito. Ayan oh, talagang lumapit mga kaspero. Ngunit ayun, nalubat yung cam, namatay mga kaspero. Buti na lang nabuhay pagkakita dito sa dalawang brassy trevally. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na tirahin ito dahil dagdag sa huli natin ito mga kaspero. Ayan, yung pangalawang isda natin, isang brassy trevally. At pag ganitong isda mga kaspero, huwag na nating bigyan ng line or tali na makahila pa dahil isasabit lang ito sa bato. Medyo may kalaliman pa naman itong spot na pinanaan natin. Nasa 21 meters ito mga kaspero. Kaya hinila ko na ng hinila para hindi sumabit.
At eto, nag-ambush ulit tayo dahil napansin ko na merong nag-hunt dito sa paligid. Dito lang tayo sa 18 meters at patingin-tingin tayo sa paligid, baka merong lumapit. At ayun nga, meron akong nakita sa unahan mga kaspero, isang good size na oriental sweet lips. Ang problema lang, medyo distansya sa atin mga kaspero. Talagang kilala na tayo ng isda na ito. Ayaw talagang lumapit. Nandun sa unahan, pumunta pa. Kaya hintayin pa natin ng konti, baka lumapit at magka-chance na matira natin ito mga kaspero. At ayan, bahagyang humina siya mga kaspero, ngunit napakalayo pa rin. At nung tinira natin, sa pool ang buhangin, hindi tinamaan. Ngunit pagkasisid ko ulit, bumawi tayo. Eto pala yung mga nag-hunt kanina na naririnig ko. 3 pirasong malalaking dugto tuna mga kaspero. At eto, lumapit pa nung nag-ambush na tayo. At tinira ko na mga kaspero at sa pool. Ay ano, umabot din ito ng 6.5 kilos mga kaspero. Good size na. Eto, dugto tuna na nahuli natin. At napakalakas nitong dugto tuna na ito mga kaspero. Kaya pag nakapana kayo, talagang hilahin nyo mga kaspero kung kaya. Pero pag hindi, hayaan nyo na. Dahil ako, talagang hinihila ko siya mga kaspero para hindi sumabit sa bato. Dahil pag sumabit ito sa bato, nako, may hihirapan tayo. Tamang-tama, pagka-secured ng dugto tuna, merong lumapit na isang giant trevally. Hindi na tayo nagdalawang isip na tirahin, baka tirahin pa ng iba. Kaya ayun, sapol mga kaspero. Dagdag na naman sa huli natin. Ayan, paldo tayo. Malalaking bangus sa taas. Ngunit bawal yun mga kaspero, lalo na pag malalaki. Pero pag mga 1 kilo o 2 kilo, good size na yan, pwede nang tirahin yan mga kaspero. Ayan, medyo mabigat na nga yung bitbit natin sa bewang dahil nandyan lahat yung isda na napana natin. Kaya hindi na tayo lumalim ng husto. Hanggang 15 meters lang tayo dahil mabigat pag umahon mga kaspero. Dahil sa mabigat na nga yung bitbit nating mga isda, medyo nahirapan na tayong tumagal dito sa ilalim dahil mabigat na pag umahon na tayo sa taas. Kaya hindi na ako pumili ng mga titirahin mga kaspero, basta good size, bira. At meron nga ditong grupo ng slick unicorn or gabay kung tawagin sa amin. At pipiliin lang natin yung good size dito para pandagdag sa mga nahuli natin. At ayun, nasa likod mga kaspero,
pumunta pa talaga sa atin, kaya yari ka ngayon. Ayun, sa pool mga kaspero, walang kawala, spine shot, hindi nakagalaw mga kaspero. Dagdag sa bitbiti natin, ayos lang yan, basta maraming huli, sold na, may pangbenta na tayo mga kaspero. Another ambush tayo, at binalikan ko itong grupo ng Slick Unicorn, at nandun sila sa unahan mga kaspero, kaya pipiliin ulit natin yung good size para hulihin ito. At nung tinira ko sa pool mga kaspero, kahit medyo distansya sa atin, tinamaan pa rin. At eto yung pangalawang unicorn natin sa araw na ito. At dito bumaba ulit tayo. Meron akong nakita dito na isang long nose emperor or dugso mga kaspero. Good size na rin ito, mga 1 kilo na ito, kaya hintayin natin na lumapit. Ug lang katapat nito mga kaspero, lalapit ulit yan. At ayan, hintay pa tayo ng kaunti, nandyan na mga kaspero, kaya focus tayo sa kanya para matarget natin ng maayos itong long nose emperor, para may pangdagdag tayo sa mga nahuli natin. At eto na nga, nagka-chance na tayong tirahin sa pool mga kaspero, kahit malayo. Napakaganda ng pagkatama dito sa long nose emperor na natira natin.
Pagkatuhog ko ng long nose emperor, bumaba ulit ako dito. Nasa 15 meters lang tayo, pero ayan, nagpakita ulit yung isang good size na dugto tuna mga kaspero. At nagka-chance na magpatira ito, kaya tinira na natin. Sakpol mga kaspero, dagdag sa mga huli natin. Kahit mabigat dalhin, ayos lang, basta maraming huli mga kaspero. Paldo tayo ngayong araw. At syempre mga kaspero, eto na yung last na mahuhuli natin sa araw na to. Ayan, nag-ambush ako dito sa 16 meters at napakaraming bigong or trigger fish mga kaspero. Kaya inugugan ko at meron akong napansin na malaking papalapit sa atin. At ito yung giant trevally mga kaspero. Kung tinira natin sa pool mga kaspero, hini-headshot ko para matamaan yung utak, ngunit medyo tumigas yung trigger natin, kaya ayun, napataas ng bahagya yung pagkatira natin dito sa giant trevally. Pero okay lang dahil good holding shot naman siya. Huwag lang natin persahin, baka matanggal yung ulo ng isda na to. Kaya pagkaahon ko, tinawag ko kagad si Master Kevin. Buti napansin agad tayo ni Master Kevin, kaya to the rescue na si Master Kevin. At ito na nga mga kaspero, isi-second shot na ni Master Kevin. Medyo taplis nga yung tama, kaya binilisan niya sa pagsisid para tirahin agad. At ayun, medyo malayo pa, pinanata na kagad dahil napakalakas naman ng pana na dala niya. Ito pala yung gawa ni Pro Bemrecha. And syempre sa mga rubber, kay Sir Abraham, and then kay Spearman's Gear, kay Sir Gaga Orozca. Syempre bago matapos ang video natin, mag special shoutout muna tayo. Syempre unahin na natin si Sir Abraham or kay Sir Kursi Spearmaster, kay Sir Bemrecha ng Orosab, and then kay Spearman's Gear ng rubber or kay Sir Gaga Orozca, and syempre sa ating supporter na laging nandyan, kay Sir Bontasio, kay Sir Bobby Gaba, kay Sir Jeffred, and syempre sa mga tropa natin sa Coron, Sir Joy Adventure, Native Channel, Coach Ali, and then kay Don Coron, kay Maki. Ayan, shoutout po, dive safe po kayo lagi dyan. At eto na napakalaking GT na nahuli natin. Tingnan nyo yung tama mga kaspero, talagang laman doon sa ulo, pero hindi matatanggal yan dahil naka double barb tayo na Salvemar. And eto na, maraming salamat mga kaspero. Sana patuloy nyo pang suportahan itong aking mga video. At syempre sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, ano pang hinihintay nyo? Mag-subscribe na kayo, pindutin ang notification bell para maging updated kayo sa lahat ng mga i-upload ko araw-araw mga kaspero. Kaya maraming salamat. See you on my next video. Bye bye.